So now, brethren, I commend you to God and to the word of His grace, which is able to build you up and give you an inheritance among those who are sanctified. Mga kapatid, ipinagpapakawiling ko sa Diyos. Recommend. I recommended to you, to God. Ipinagubiling ko kayo sa Diyos sa pamagitan ng Kanyang salita. Biyaya po yan ng mga biyaya, which is able to build you up. Ito ang magkukonstruct yung build. Tagalog? Alam niyo na yan. Magtatayo sa inyo at magbibigay sa inyo ng mana. May mana sa lahat ng mga pinabanal, sa lahat ng mga mananampalataya. Ang sabi doon, ang pinaka-keyword ay to give you an inheritance. And my preaching this morning is entitled Godly Inheritance. Godly Inheritance. Maka-Diyos na mana. Gusto nyo ba yun? Okay, yun po natin ang ating mga ulo. Oh God, hallelujah. Sanctify us again. You know us, oh God, more than ourselves. Forgive us. Make us worthy, Lord, to hear your word. Sanctify us. Bless each every one of us. Amen. Okay? Sabi mo sa katabi, peace be with you. Kapayapaan ay sumasayo. Okay? At nakakapo na po kayo. Pag sinabing mana, ito na po ang attention nyo. Gusto ko yan. Sino gusto mong may mana? Tawag ko dyan yung earthly positions. Mana, inana natin sa ating mga magulang. At gusto ng mga tao yan. No? Walang tao na nilalang ng Diyos na hindi gusto ng mana kung may pamamana. Okay? At nais ng Lord na makuha po natin yung tunay na mana. That's why our subject is godly inheritance. Earthly positions. In the book of Luke, chapter 12, verse 13. The one from the crowd said to him, Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me. Sabihin mo sa iyong pag-isabi po sa kapatid ko na pwedeng i-divide na namin yung mana namin sa mga magulang namin. Okay, ito po yung matindi rito ang sinabi ng ating Panginoon. So is he who lays up treasures for himself and is not rich toward God. Kung titingnan natin ang context natin yon, Luke chapter 12, verse 13, ano ang pinaka-context po nun? Merong mana, merong kayamanang panlupa, possessions of their family. Ang sabi ng Lord sa verse 14, sino ako? Para sabihan mo na ganyan. Kasi po kilala si Lord at naniniwala yung isang kapatid noon na kaya niya siyang pang magmana na divided equally para walang sasama ng loob. Kaya sabi niya, I judge, okay, ako yung kumano niya, okay. Ngayon, sabi niya, pwede mong i-click ang verse 3, 15, i-click mo lang. Hindi raw nabubuhay yung beware of covetousness. Beware of covetousness. Yung covetousness po dyan, huwag kang, ano yan? Covetousness sa Tagalog? Yung hindi sa'yo. Huwag kang mag-iipot. Kasi, kaya nagtanong po yung isang kapatid. Kasi, kaya sabi niya, nag-iipot. And he said unto them, take heed and beware of covetousness. For a man's life consists not in the abundance of the things which he possesses. Ang tunay na buhay, ang buhay ng tao,
ay hindi sa pamagitan ng dami ng pera, savings, karangyaan, business, yaman mo, wealth mo. Hindi doon nabubase ang tunay na yaman. The abundance of the things which he possess. Kasi po, bakit sinabi po ng ating Panginoon doon sa nagtanong, beware of covetousness. For man's life consists not in the abundance of the things which he possess. So, ibig po sabihin, pag ikaw ay mananampalataya, huwag mo nang ganong hangarin. One of the 10 commandments, don't covet. Amen? Isa sa mga 10 utos ay huwag kang kubitos. Okay? Yung bang nag-aari na hindi mo naman sa'yo. Iniisip mo na, ito papakura ko to. Nag-overlap ka sa muhon ng iba. Nasa Bible ko yan. Kasi po, may muhon na yan. Tapos, kaya that is the inheritance. That is man's position. That is earthly inheritance. Okay. Sa verse 21. Kaya sabi niya, kaya kayo, sa 21 ako. Kayo kasi, iimbak kayo ng kayamanan sa sarili ninyo. And is not rich toward God. Tayo po, na tao, pag wala tayo sa Lord, abay, dito ka, nag-impok ng kayamanan panlupa. Pero pag ikaw ay nasa Diyos na, kailangan mayaman ka sa Diyos. Amen? Saan ka mayaman? Sa pangako ng Diyos, sa salita ng Diyos, sa banal na Espiritu, lagi kang puspos, sa karunungan at kalaman ng aral ng Diyos. Dapat doon ka mayaman. Bakit po? Kasi ang sabi pa dyan, iiwanan mo lahat yan. Kaya sabi po ng Book of Mark chapter 8, no? 36, ano raw ang pagkinabang ng isang tao? Makamtan niya man ang yaman ng mundong ito kung mapapahamak naman yung kanyang kaluluwa. Walang may pagpapalit yung yaman sa Lord sa yaman sa mundo ito. You cannot compare. Sapagkat siya ang nagmamayari ng lahat. Kasi yung yaman natin dito, earthly lang yan, iwanan natin yan. Yung godly inheritance, yun yung huwag nyo makawalan. Yun yung panghawakan natin. Amen? Kasi yun yung tunay na yaman. Okay? In the book of Psalms 73 verse 26, my flesh and my heart fail. Awa ko, asalaman ako, kaya nabibigo. Minsan na-despair yung aking puso. Nalulupay-pay dahil sa mga sobrang hirap, sobrang problema. But God is the strength of my heart. Ang Diyos ang kalakasan ko. And my portion forever. And my portion forever. Kabahagi ako ng Diyos. Bahagi ka ng Diyos sa buhay mo kahit na nandito ka sa lupa. Kailangan, pagdating sa pera, may pera ng Diyos dyan. Ano yung sukat ng Diyos sa pera mo, sa kayamanan mo? Alam nyo na po yun. Hindi na natin pagtitiktikan yun. Kanya yung 10% para mapagpala yung 90%. Kanya yun. Hindi iyo yun. Para buong katauhan mo, tatalino ka, maliliwanagan yung spiritual eyes mo. Kasi kahit na sumusunod ka sa Lord, pag hindi ka nakakasunod, you are still at the gray and dark. Nandun ka pa sa gray, hindi pa masyado malinaw yung liwanag na nasa iyo. Nagdududa ka pa sa pangako ng Diyos. Pero pag ikaw ay nakakasunod, abay, ma-enlighten ka. There is what we call spiritual enlightenment. Amen po? Kahit sa orasan, kahit na matindi kang mangaral, kung hindi ka naman pumupunta sa tipanan, alam niyo, tipanan, pag may meeting kayo, may appointment kayo, sa trabaho nyo, tipanan nyo yun. Pag 8 to 5, tipanan nyo yun sa kumpanya. You must be faithful to your job, to the company in which you are serving. Diba? Lahat kayo?
Tayo lahat dito, mga teachers, professionals, laborers, we have our 8 hours to complete. O, tipanan mo yun para magkaroon ka ng pananalapi to supply the needs of your loved ones. O, so yung pinag-iigi mo. Amen po? Kaya dito napakalaga ang oras. Kaya salamat sa Diyos kasi tinuturuan niya na po tayo. Tingnan nyo, nalulugod ang Diyos. Pag dumarating tayo, damdam mo yung revival. Maramdaman mo yung sigla at init ng iyong pananampalataya. Kasi nandito ang Diyos. Pero kung nalulungkot po tayo, ibig sabihin, hindi mo natupad yung gusto ng Diyos. Ang tipanan natin, anong oras? Go. Inayangan kami, alas 9, kahit na malayo kami, anong oras na dumating dito? Ha? O, 8:55, ay kako, nakapasa na kami. Amen? Salamat sa Diyos. O, nandiyan na ba sila? Salamat, nakapasa rin. Amen? Nakapasa tayo lahat. Paano naman yung hindi nakapasa? Hayaan mo. Matututo rin yan, kakasapin din sila ng Diyos. Kagaya natin na kinausap tayo. Matagal na tayo pa nalalagpuan. Pero nagpupuri tayo. Sumasampa tayo. Kaya hindi pa maliwanag pagdating sa oras. Ngayon maliwanag na. Abay, maliwanag na rin ang pagpapalaw. Sabihin mo sa katabi, niliwanagan na tayo. Oras ang dahilan kung bakit hindi nakapasok sa buhay na walang hanggan. Yung false. Sa wise virgin, the 10 virgins, 5 yung nakapasok kasi wise. Yung 5, naiwan. Anong dahilan? Oras. That's why there is a saying sa atin ng kasabihan. Time is gold. Time is gold. You cannot recover yesterday. The time yesterday. No. Hindi umatras ang ating time. Nagpo-forward. Kasi orasan ng Diyos yan. Hindi mo orasan yan. Yan ang ibinigay ng Diyos na regalo sa lahat ng tao. Na 24 hours pare-pareho tayo. Kasi, ipagsusulit natin yan. Sa trabaho, sa pananalapi, sa pamilya, anong oras mo sa mahal mo sa buhay. Sa trabaho, sa pagbibigay ng kalusugan sa iyong katawan, kailangan templo ng Diyos to, alagaan mo to. Huwag mong abusuhin at huwag mong puyatin. Ang makakalaban mo ang Diyos. Sinabi ng Lord. Did you not know that your body is a temple of the living God? Hindi mo pwedeng abusuhin yan. Kasi pag ginabuso mo dyan, yung lumikha sa iyo, kalaban mo. Kasi templo ka niya. Templo ka niya pag mananampalataya ka. Pag hindi ka mananampalataya, pinagbibigyan ka lang ng Lord para isang araw utusan ka. Magising ka, kausapan. Lahat ng tao na nilalang niyang Diyos, meron tinatawag na spiritual awakening. Kaya lang yung iba, kahit na sila gising, nananatiling nagtutulong-tulugan pala. Kaya kukunti lang talagang papasa. Kaya sabi mo sa katabi, pinagpala ka uli. Sato tayo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. And Jesus, okay, in the book of what are these godly inheritance? Ano yung mga bagay na mana po natin ayon sa banal na kasulatan? Ako po ay nagtuturo sa mga mananampalataya. Sa mga naniniwala kay Kristo, hindi lang dito, maging sa social media. Kasama ko kayo po rito. Pwede niyong tagtagan ito kung meron pa kayo. Pero sa akin po, ito yung binigay sa atin ng Lord ng mga talata. What are these godly inheritance? In the book of Colossians chapter 1 verse 12. Giving thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saints in the light. Number 1. Nagpapasalamat tayo sa Ama sapagat kwalipikado tayo. Ay, qualified ka. Sabi mo siya katabi, qualified ka. Saan? Tagapagmana, partakers, kabahagi ka. Ano yung kabahagi ka? Mana sa mga banal. Kasi naliwanagan sila. Maliwanag ang mana. That is godly inheritance.
Don't destroy. Don't disconnect to God. Don't destroy your family. You have the godly inheritance. Kahit na mahirap ang buhay, kailangan mitingin mo pa rin yung pamilya mo. Kahit na meron kayong gap, meron kayong pinagdadaanan, nahiya kang magsabi, nahiya kang magsalita, mag-pray. Hindi ang tunay na kayamanan you possess on this earth. Ang tunay na kayamanan is the godly inheritance. Not the earthly inheritance, but the heavenly inheritance. Pag sinabing heavenly, that is godly inheritance coming from God. Coming from our Lord Jesus Christ. Kaya sabi niya, aba, you are partakers. Ang tindi mo, bakit? Nagiging banal ka eh. Nakita mo at nasilayan mo yung liwanag ni Kristo eh. Kaya kapahagi ka. You are the partakers of the inheritance. Kayo ba'y masaya naman? O, dadagdagan pa natin. Padagdag na padagdag ito. Naganto. Having become so much better than the angels. Ayun, tindi mo. Mas matindi ka pa sa mga anghel. As he has by inheritance obtained a more excellent name than they. Nakamit niya, obtained more excellent. Bakit more excellent? Bakit mas matindi? Okay, ito. Kasi yung pangalan excellent name ang tinutukoy ko rito, diyan natin minana. Okay, tingnan natin. Tuloy. 11. Si Abraham, by faith, obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance. And he went out not knowing where he was going. By faith, he dwelt in the land of the promise, as in a foreign country, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him. With the same promise, for him waited for the city which has foundations, whose builder and maker is God. Maginig kayo. Who is Abraham? The father of nations, the father of faith. In the book of Genesis chapter 12, when God called Abraham, tinawag niya sa kanyang pamilya, labas ka dyan. Humiwalay ka dyan. Bakit? I promise to you. Diyos ang nagsalita kay Abraham through the Spirit of God. I promise to you, papagpalain kita. Anong ginawa ni Abraham? Hindi siya nag-question. He just obeyed God. Yung verse 1, yung verse 8 kanina. Basta si Abraham obeyed. Noong sinay siya, tinawag niya siya ng Diyos para makuha yung mana. Anong ginawa ni Abraham? And he went out not knowing where he was going. Hindi niya alam. Basta ang pangako lang ng Diyos, ang hawak-hawak niya. Dadalhin kita sa lupa. Ibibigay ko yung mana. Mana ng iyong mga anak, ng iyong mga apo. Ibibigay ko yun sa iyo. Hindi nag-question si Abraham kung saan siya dadalhin ng Diyos. Basta kilala niya, Diyos siya na makapangyarihan. God all-knowing, all-knowledgeable. Lahat ng kapangyarihan na sa Kanya. Kilala niya yung Diyos niya. Kaya hindi siya nakatubili. 9. Sumunod si Abraham. Napunta sa iba't ibang lugar. Siya po inaaway. Kasi pag pinupunta niyang lugar, nasa tent lang sila o nasa tolda. Doon lang sila nakatira. Doon lang. Bakit? I-promise ng Lord yun eh. Pupunta raw siya sa country, dwelling in tents with Isaac and Jacob. The heirs with him of the same promise. Pinangakuan siya ng Diyos. Tingin nakakuha si Abraham ng Diyos. Namana ni Isaac. Namana ni with the same heirs with him of the same promise. Hindi nagbago pangako ng Diyos. Kahit na isa yung anak niya, sabi niya, you are a father of the nation. From now on, I don't call you Abraham, I call you Abraham. Because I am pleased with you. Nalugod ako sa iyo dahil nakasunod ka. Kaya, gagawin kita fathers of many nations. And now Sarah, you are not Sarah anymore. You are Sarah.
Because you are the mother of many. Kasi nakasunod po sila. They obey God. Kahit saan siya tatalin, hindi ka dyan. Maraming akaway. Tuon ang bagay sa'yo. Lumuwag na lumuwag ang kalupaan na ninana ng Diyos sa kanila. Kaya dito po, ito, anong ginawa ni Abraham? Hinintay niya. He waited for the city. May pundasyon, may kinasasaligan ng kanyang pananampalataya. Sino raw ang tagapagtayo at gumawa? Kung ang pundasyon mo, ang nagtayo at ang gumawa at nagmolde sa'yo ay ang Diyos, wala kang katalo. Wala nang katalo-talo. Kahit na magdadaan ka pa ng iba't ibang problema, kagaya kahapon. Okay, kung nandito kayo, the silence of God. Bakit silent ang Diyos? Kasi kulang ka sa knowledge. Kasi kulang ka sa pagsunod pa. Kinukumpleto tayo ng Diyos. Hindi ka man, wala ka man kahapon, abay, humabol ka. Amen? Kailangan mag-compact ka. Bakit po nangungusap ang Diyos sa bawat isa sa atin? Ayon sa iyong pananampalataya, ayon sa iyong pagsunod, ayon sa iyong katapatan sa Diyos. Kung gusto mo na mauna sa mga nauna na mahuli yun, pwede kang mauna. Alam niyo sa ubasan ng Diyos sa paglilingkod sa Diyos, hindi pinag-uusapan dito kung ilang taon ka na. Ang pinag-uusapan dito kung anong koneksyon mo sa Diyos. Kung gaano ka katatag, kung dumarating ang pagsubok sa iyo, kung gaano ka katibay, kung gaano ka katapat, at kung gaano ka naglilingkod sa Diyos. Masagana ba yung iyong paglilingkod kahit na maraming problema? O naglilingkod ka lang pag wala kang ganong problema at payapa ka at maraming alam nyo na, alam na yun. Alam na rin. Diba? Ganyan ang tao. Pero pag dumating na yung pagsubok, abay, unti-unti na. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kasi, payapa eh. Alam ka anong problema eh. Ang ganong problema sa kabuhayan, sa pamilya, sa ministry, payapa. Pero anytime, darating ang panahon. You go forward to the Lord, you cannot hear Him. Parang lumalayo siya. Yun ang pakiramdam mo. And backward, papunta ka sa backward, wala pa rin siya. Punta ka sa kanan, wala pa rin siya. Punta ka sa kaliwa, wala pa rin siya. The silence of God. Hindi wala. That is the testing of your faith. Sinusubukan ka ng Diyos, kung sakit man yan, o kabuhayan man yan, o relasyon sa pamilya man yan, o sa ministry man yan, ipinadadaan ka niya sa apoy. Para lalo kang kumina. Para lalo kang matutot matibay ka. Para pag tumayo ka, at nagpatuto ka, abay maraming mabibigay. Kasi, ginto ka ng sarapan. Everybody say, you know, God is always God. Kahit na wala magpuri sa Kanya, kaya niya na buhayin yung mga bato para magpuri. Kaya huwag kayong magtampo sa Diyos. Pag may pinagdadaanan ko kayo, you must stand and face the problems. Don't run away your problems. Huwag yung takasan ng iyong problema. Pag tinakasan mo ang problema mo, lalong lalaki yan. Pero pag hinarap mo, kasama mo ang Diyos, abay, dilid yan. Magtatagumpay ka. Palago na Diyos yan. Amen? Okay? Abraham pinagpala. Hebrew inipitotin yan. Number 3. 1 Peter 1:3-4. Tingnan niyo yung mga tagapagmana na to. Hallelujah! Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who according to His abundant mercy
has begotten us again. Begotten us again is the keyword. What do you mean by begotten us again? Ipinanganak ka na muli. You are born again. Kaya, you have an abundant mercy because you are begotten again, you are born again to a living, tanda, patay na pag-asa, buhay na pag-asa. Kahit na wala ng pag-asa yung iba, ikaw, yung pag-asa mo buhay. Kasi buhay yung Diyos natin pinagtitiwala. May problema ka, nakangiti ka lang. Bakit? May komisyon pa eh. Bibiyayaan ka ng Diyos ng katatagan. Talino para ikaw ay makasurvive. Survival of the fittest ngayon. Madira ang matibay. Amen? From hand to mouth existence. Do you know that? Hand to mouth existence? Isang kain, isang tuka. Isang yaman, isang tuko. Kasi ang tuko daw mahal. Pupunta na tayo sa inyo. Yan ba ba? Alapakan niya natin ang kaya nagbuhay tayo pag pinag-uusapan. Dapat mabuhay ka talaga. Wala ka mang mamanahin sa mga dito sa mundo ito. Naging anak ka naman ng Diyos. Nakapagmana ka naman ng mga pag-aari ng Diyos. Because we are partakers. Kasama tayo, bahagi tayo, baka hindi nyo alam. Hindi nyo alam ang kalagayan nyo sa loob. Ang yaman mo. Amen? Pagdating sa pananampalataya, pag-asa, living, bakit po nagkaroon tayo ng buhay ng pag-asa? Through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Kasi nabuhay siya na muli. To an inheritance, yung minana natin, yung mamanahin natin, hindi nasisira, hindi nabubulok, undefiled, malinis, and that's not fade away. Hindi kumukupas. Saan daw? Reserved in heaven for us believers, for us who are born again, for us who are believers in Christ. Undefiled, hindi kumukupas, nakalaan. Saan? Sa langit. Para kanino? Para sa mga hindi nananalig, para sa mga hindi naniniwala sa salita ng Diyos, para hindi nananalig kay Kristo, hindi para sa kanila. Para sa akin yun. Sabihin mo sa katabi, para sa atin yun. Nakalaan yan. Reserved in the city, in the heaven, for you, for us, viewers, for you as a believers. If you don't believe in His word, sorry to tell you, this is not for you. The heaven is not for you. Amen? Ang bagay sa langit ay yung mga nananalig kay Kristo. Kaya pag ikaw ay galit na galit, hindi ka na bagay magalit. Para hindi kayo naniniwala. Huwag mo nang galitin yung sarili mo. You are not fit for you to be happy always. It's not fit for you. Because the Holy Spirit is in you. The mind of Christ, the Word of God is in you. The instruction of God is in us. Don't worry for tomorrow. Wala ka? Don't worry for tomorrow. Let it tomorrow. It's the problem of self. To solve for today. Kaya mo na, tapos na yun eh. Yun ang harapin mo. Our God is a present God. A faith is now. Mayroon ang faith. Pero kapag kakaiba mo, pagka nasa Lord ka, yung past, alam mo. Alam mo yung past. Alam mo yung future. Kasi po, kilala mo yung Diyos. Siya may hawak ng past, ng present, at future. 38 of the book of Hebrews, for the age is the same, yesterday, today, and forever. Magbago man ang mundo ito, ang Diyos ay hindi nagbabago. Magbago ang sistema ng mundo ito, ang Diyos ay hindi magbabago. Pag nangako ang Diyos, todo pa rin yan. Sapagkat Diyos yan. Amen? Hindi siya tao, Diyos yan. Kaya kapag nandiyan siya sa'yo, ay matindi ka. Okay?
Born again yun, yung pinanganak na muli yun. Yung mga mag-engineering. Number 3, Galatians 3:9. And if you are Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Ulitin ko. Kung kayo ay na kay Kristo, sino yung na kay Kristo? The gospel of salvation. Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. If you are in Christ, then you are Abraham seed. Binhigan niya Abraham. At tagapagmana ka ayon sa pangako ng Diyos. Hallelujah. Sarap, diba? Sarap, tagapagmana ka ng Diyos. Anak ka, tagapagmana. Ang Diyos na lulugod sa iyo. Is according to the promise. And how to maintain God's inheritance. Oh, para tuloy-tuloy. Habang nabubuhay ka, alam mo, di ba? Habang matapat ka sa Diyos, yung mana mo dumadami, di ba? Pag matapat ka sa pamilya mo, sa trabaho mo, kapatid, dumadami yung mana mo. Kailan i-maintain mo yan? Kailan hindi nawawala yan? Pag may minana ka, winaltas mo yan, kagaya sa book of Luke, the prodigal son, ano nakuha niya yung mana niya? Humiwalay siya kagad eh. Kasi gusto niyang malustay kagad sa mga gawain sa mundo ito. Hindi niya pinahalagan yung mana. Kilala niyo si Esau? Kapatid ni Jacob? Kampal po yan. Nung nabutong siya, ano yung mana ni Esau na bininta niya? The first right. First right. Yung first right na alam niyo, pag panganay ka, diba? Yes? Pero ba sa batas ng panganay, kita yung portion mo? Ha? Aralin niyo yan. Pero ba sa batas na yung punso, ito yung aralin niyo rin yan. Kasi hindi ko pa napag-aralan kahit hindi ko pinipins dito. Pero sa customary ng mga option, batas nila, pag panganay ka. Pag panganay, ang anak mo at lalaki. Diba? Dinadala sa templo. Yan ang nagbubukas na bahay bata. Sa kanila, ha? Sa kanila. Inaalay yan. Kasi isa, inaalay kaysa isang anak. Lumabas yung promise, 99 years old. Si Abraham. 90 si Sarah. Ang anak pa sila. Kasi yun ang promise child yun. Amen? Nagkaroon sila ng anak na kambal, si Isaac at saka si Rebecca. Si Esau, pinintay niya. Kita niya, nangyari. Amen? Yung mga Edomites, yun po yan. Kaya ang promise ay nasa kay Isaac, kay Jacob. Ganyan po, wala tayong magawa yun. Kasi pag pinili ka ng Diyos, kaya mga preacher, okay, pag pinili ka talaga ng Diyos, mapalad ka. Pero huwag kang magmalaki. Just remain humble. Hindi lang ikaw ang ligtas, maraming niligtas rin. Hindi lang tayo yung tama, maraming tama din. Kung nakakasunod sa instruction at kalooban ng Diyos. Kasi lang tayo ay hatulan. According to our works, God will judge us kung anong ginawa ko na. Kaya don't point your fingers rather pagdating sa kaligtasan. Ang Diyos lang ang magliligtas sa sangkatao. Pero, nagbigay ng instruction ng Diyos bago siya bumalik sa kanyang dating kalagayan. Amen? The gospel of Christ. The good news, the gospel. Kaya, nandito na tayo. Kaya tagapagmana ka na. Sabi mo siya katabi, tagapagmana ka na. Ulitin mo para hindi niya narinig. Isa pa kasi nandito lang isa na lang. Ayun, ayan, nagsigil na pumasok. Kanina nguso lang eh. Pangalawa lalamunan lang. Pangatlo, tama mo na.
Hallelujah, praise God. Yan ang pagmana pala ako. Hindi ko alam kung anong kalagayan. Para ako laging natulungkot. Dahil, kapos. Kapatid, hindi lang ikaw ang kinakapos. Majority of the Filipino people living in the poverty life. That's why napansalan ko tayo ng third world country. Pero ngayon, hallelujah, praise the Lord. Dahil nakakasunod na po tayo 5 or 6 years from now, 8 years from now, dahil gumaganda na po yung namumuno at ipinagpipray natin sila. Lumuluwag na po yung pagpapala. Amen? Unti-unti na. Yung ating economy, umuusbong na yung GNP natin, gross national product, okay, yung index, ganda na. Amen? Kaya hindi mo na, kahit na medyo mahirap ang buhay, parang hindi mo napapansin, meron ka pa rin cellphone. Diba? Kahit na mahirap ang buhay, diba? Nakakaraos kahit na tama-tama lang yung 1 week na text lang. Nakakaraos, diba? Kasi walang pagpatawag, yung text lang ko rin baka nakakawagan. Makabuti ang Diyos. Hindi po? Nagpipit yung iyong kalagayan. Iniintindi tayo ng Diyos. Pero gusto mong lumidilap. Ha? Kailangan tagapagmana ka. May cellphone o walang cellphone, masaya ako. Ha? Cellphone ko, 30-40, 30-50, masaya ako. Amen? Dapat ganun tayo. Amen? Yung walang ibang bata, wala lang cellphone, di na makatulong. Ano po cellphone mo dati? Nakapagmana ka bagay. How to maintain? That Christ may dwell in your hearts through faith. Ano raw? Na si Kristo ay tatahan sa ating mga puso na may pananampalataya. Ay, yung iba tumatahan na si Kristo, hindi naman nanalo. Faith without word is dead. Kaya anong sabi niya? That you being rooted and grounded in love. Saan daw tayo nagugat? Being rooted and grounded in love. Kailangan na grounded yan. Ibig sabihin, nasa ground. Buhangin. Nasa ground yan. Nakukuryente ka. Yung ugat, sumasama. Nandun yung pag-ibig, pag nangaral ka. Pag inibig mo yung pamilya mo, kasama yun sa sarili mo, yung puso mo. Hindi yung nagbibigay ka sa kanya na baliwala. Ay, ito na yung lawas na. Ito, kakagagayin mo yan. Kung sumayon niya. Kung wala ka sa Lord, kapatulay mo yun. Ikaw pag nasa Lord ka, alam mo gagawin mo. Anong gagawin niya pag nasa Lord kayo? Sige nga, anong gagawin niya? Wari, ang kailangan ni Mrs. 10,000. Automatic 7,000. Loan is tax. Yung budget 10,000. Anong gagawin niya? Ano? Siyempre, bilang mga tao pa, kitang-kita mo, ito babayaran ko. Kulang talaga, kulang. Alam niyo kung bakit kulang? Kasi nagkukulang kayo sa Diyos. Gusto yung mabuya. Sobrang-sobra pa at sapat pa. Takal mo ng mananampalataya. Pag sinabi ng Diyos, sumunod ka. Yung iba dahil dito, di sumusunod eh. Gusto mo palang pagpalain. Kaya hanggang ngayon kulang ka. Bakit? Ikatapat. Okay, masaktan mga viewers kayo eh. Lahat na naging tapat sa iyo, tapat din ng Diyos pag-ibig. Nagutom ba kayo kung matapat? Hindi. Yung mga hindi tapat, nagutom? Siyempre. Nangutang. Tagal ka na sa mananampalataya, alam mo na yung sikreto pagdating sa pera. Samantal ka na dito, dapat nag-ugat ka na dyan. Yung pagmamahal mo sa Diyos na una na. Kaso pagmamahal mo rito, earthly inheritance. Nakapokus yung mind mo dito. Pag nagkasakit ka, sakal mo lang malalaman. Tatawad ko.
mo nang hintayin yun. Huwag nyo nang hintayin na palalahanan kayo ng Lord sa pamagitan ng anak, ng asawa, sa pamilya. Huwag nyo nang hintayin. Tagal ka nang kinakalalit ng Diyos. Amen? Mga dating walang bahay, meron na ngayon. Dating walang sasakyan, meron na ngayon. Dating nakatira lang sa Maralita, ngayon hindi na. Sementado na, may yelo na. Bakit? Sumusunod eh. Eh, huwag mong pagmalaki. Kahit na 10 piso yan, kahit na 2,000 ang na-receive mo, hindi yun yung 200. Kanya. Sisingilin ka lang nun sa pamagitan ng ibang bagay. Isang sakit lang yan, wala na kung sa sweldo mo. Wala akong ambisyon sa Malakay Trinidad. Gugwardyahan kita. Hindi ako magpapadala sa'yo ng power. Pupuno ang sisitlan mo. Lahat naman tapat dito, di ba puro ang sisitlan nyo? Kumusta na yung mga inyo tapat? Kayo nakakala at ang Diyos. Sabi ko sa inyo, sumunod ka lang sa Diyos. Sabi mo siya katabi-sunod lang. May be able. Ano raw? Ano raw yung kakayanan ng Diyos? May be able to comprehend with all sense. Maunawaan mo na. Naisip mo kung saan ka lumalarga, sa dilim, sa liwanag, sa Diyos, sa mundo ito, sa sarili mo, sa demonyo. Maliwanag sa iyo eh. All sense kung paano ka makitungo. You know why? Kasi may kakayanan na ibinigay sa iyo na maintindihan mo sila. Maabot mo sila. Maabot mo yung asawa mo. Bakit kanya lang niyang pinakita nyo? At antakan nyo na magsama sa buhay. Ilan years na kayo? Hanggang ngayon, hinahanap nyo pa rin yung pagpapala ng Diyos. The blessings of God is here. Is in instruction. In His Word. On the man of God. The Holy Spirit. The fivefold ministry of the church. Pag nangaral ang propeta ng Diyos, pag nangaral ang apostolis ng Diyos, ang bishop ng Diyos, pag nangaral ang nag-evangelize, ginamit sila, Bible teachers, pastors, those are the man of God. Doon tayo kumukuha ng godly inheritance. Yung kalusugan ng iyong katawan, yung kalusugan ng iyong isip, yung malusog ang iyong puso. Yung ating mga puso ay hindi malusog. You know what? Stress ako. Very stress. Amen? Kaya yung BP mo, nagpa-fluctuate. Minsan mataas, minsan mababa, minsan mataas. Bakit? Pag nandun yung instruction ng Lord, tuturuan ka. Maghinay-hinay ka. Sa junk food. Tuturuan ka ng Diyos eh. Maghinay-hinay ka sa mga pulalo. Di ba? Kasi templo ko yan. Maghinay-hinay ka sa kuya. Templo ko yan. Maghinay-hinay ka sa pag-isip sa mundo ito. Yung mga bagay na hindi naman mahalaga. Ano yung mga bagay na hindi mahalaga? Basic needs. Mahalaga sa Diyos yan. May trabaho ka, wala kang trabaho, kakain. Ganun kabuti. Sapat-sapat yung dumarating sa'yo, pero hindi ka napuputulan. Mabuti yan. May sakit ka, pagtitik ka lang ng paracetamol. Gumagaling ka, mabuti yan. Yung iba, naoperahan. Bakit? May kakayanan silang pambayad na. Kaya sabi mo siya na kami matindi ka. Bakit po? Maka inheritance. How to maintain an inheritance? 17, 18, asa na tayo? 18 na. 19. To know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Now to Him who is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think, according to the power that works in us. Makinig po kayo. Kilala nyo na ang pag-ibig.
hindi nyo ito lubos na nunawaan. Pero, pinagaling kayo, pinugon kayo, hindi may papaliwanag. Pasit. All understanding. Bakit? Para ikaw ay mapuspos. Ano? The fullness of God. Kompleto ka pag nasa Diyos ka. Kahit na hindi ka kanon ng aral, you use your common sense. Bakit ang mga tao, kahit na may pera, mayaman, pero yung common sense, kulang. Pero ikaw binayayaan ng common sense kahit hindi ka nag-aral ka. That is what we call sentido común. There are 5 senses. The 6th is the faith. You have the eyes of faith, the ears of faith, the hands of faith. Meron ka. The sense of touching, the sense of smelling, the sense of hearing, seeing, and smelling. There are 5 senses. Normal na tao ka yan. Pero, pagdating sa sentido común, bigay ng Diyos yan. You must open up your spiritual ears and spiritual life. Kahit hindi ka ganong nag-aral, papagpalain ka. Amen? Sabi pa tatalino, ang mag-open lang ng common sense natin, ayan, kasama ng pananampalataya. Para mapuno ka, mapuspos ka pagdating sa Diyos. Now, ngayon, makinig kayo. Ngayon, ang sa Diyos, si Jesus Christ, kaya niya na gumawa exceedingly, sobra-sobra, masagana, higit sa lahat that we ask or think. Kung ano man yung hiniling mo sa Diyos at iniisip mo, ay higit pa yan ang ibibigay sa iyo. Exceedingly, abundantly, according to the, depende na yan. The power is in you. The power of God is in you. The power of the Holy Spirit is in you. Depende na yan sa paggamit mo. Amen? Nasa iyo yan. Kung gusto mong pagpalain, magdidikit ka. The source of all that is good. The source of everything. The author of life. Magdidikit ka dyan. Gusto mo ng godly inheritance? Makalangit, ang divine inheritance, maka-Diyos na mana. Abay, magdidikit ka doon sa nagdidikay. Magdidikit ka doon sa lumikha. Magdidikit ka doon sa Diyos na Espiritu. Amen po? Natunay ng Diyos na nasa Panginoon. Magdidikit ka ron. Amen po? Kaya tingnan niyo yung malakatikit to. Pinagpapala ng Diyos. Ay yung iba, kinukuha na sila na yun, nasa kamay na sila ng Lord, lumulundag pa, pumupunta pa sa iba. Amen po, lumulundag. Gusto niyang maranasan kung ano yung nasa puto nito. Gusto niyang maranasan kung paano maghawak ng madyog. O maghawak ng baraha ng 2 inch. Ay mula nung ikaw ay linis ng Lord, abay pagpuri na yan. Hallelujah, praise the Lord. Amen? I-prevent nyo nga yung yung gitara ko. Meron na akong iyalay kay Lord, kung tayo mag-commune. Kaya sabi kay Brother Max, alaya ko ang Lord, kasi natutuwa ako, kasi masado tayo. Nalulungkot ang Diyos Di ba? Wala may nararamdaman. Kumikilos ng Diyos sa buhay natin. Kumikilos ng Diyos sa iglesia ito. Dati kumikilos ng Diyos, kailangan 1/4 na. 1/4 kasi yun lang yung kaya ng power natin Ayun, ang pananampalataya. As the days goes by, samantalang hinahanap natin dahil minsan madilim, ganito ang gagawin mo para nandiyan ka sa liwanag. Pinayayaan tayo ng roon ng ano. Amen po? Unti-unti tapos nagiging 1/8 na. 2/8 na. 1/2 na. Nagiging 3/4 na. Ngayon buo na. Fullness of not to him. Pakibasa?
There is a one stone. The power in your hands. Sabi ko na to, or previous, nung bata pa tayo sa pananampalataya. Meron isang master. Pag sinabi master, talagang sama siya lang. Tinuturuan. Meron siyang estudyante, talagang lahat ng nanunong estudyante, magaling yung estudyante. Talagang singgaling niya na halos. Nagkaroon ng testing ngayon. Nagkaroon ng testing yung master. Okay. Wala na to. Kung talagang magaling ka. Ano sabi niya? Kumuha siya ng ibon. Hindi ito ba? Ibon. Kasi pagdating mo sa kalumpit, itlog yung sa kabilang tulay. Pagdating mo sa boundary, pagdating mo sa pagkakaibon na yun. Ibon ito na literal. Para hindi tayo nagkakaintindihan. Pag ikaw ay Tagalog, pag nasa kalumpit ka, Bulacan pa yun, boundary, itlog pa rin yun. Pagdating sa kabila, ibon na. Kasi po, ibon po ang itlog sa Kapampangan. Okay, para makakaintindihan po tayo. Okay, para maabot nyo ako, maabot ko rin kayo, mga viewers. Nakakatawa ba? Nakuha nyo? Okay, tuloy natin yung ibon na yan. Wide over, suddenly appear. Okay. Nagsabi niya ka yung ibon. Kinuha ka ng master. Yung estudyante na, okay. Buhay yung patay itong ibon na to. Ayo, buhay yung patay. Matalino yung estudyante niya. Kung sabihin ko na buhay, okay, makakawalan niya. Kung sabihin ko na patay, sabay, walang mangyayari. Ano ang moral lesson ba? Yung power ay nasa kamay ng master. Wala sa kamay niya. Ano sabi ng estudyante? Yung buhay ng ibon na yan, less, nakasalalay sa kapangyarihan ng ibon. Nasa sarili. Brethren, God gave us the instruction. God gave us His Word. God gave us a fivefold ministry in the church. We have the Holy Spirit. We have the Man of God. Kung gusto mo bless. Now, to Him who is able to do exceedingly, ang Diyos naka-ready lang. Nandyan lang. Nasa kamay niya yung pagpapala. Ang gagawin mo na lang, ano ang inyong hiningi at iniisip, pakibasa. What power works in us? What power? Acts chapter 1 verse 8. And ye shall receive power. After that, the Holy Ghost come upon you. And you shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and all the uttermost part of the earth. And this promise is unto you. Believers, ang pangako ay nasa inyo. Nasa inyong kamay ang pagpapala ng Diyos. Pagkakilusin nyo lang ang Lord. Because it depends on the power that works in us. Depende sa paglago nyo. Depende sa pag-apply nyo yung salita ng Diyos sa buhay nyo. The power lays upon your hands. Because the instruction is there. God is there. We are filled with the Holy Spirit. Hallelujah! Ang pagpapala ay nasa Diyos at nasa iyo. Okay? Ayaw ba'y pinagpala? Huwag mong sabihin na janitor ka na. Huwag mong sabihin na tricycle driver ka lang. No. You are the inheritance, the co-heirs of God. Tagapagmana ka sa mga bagay na makalangit. Sabihin mo siya sarili, tagapagmana ko. Oh, hallelujah, praise the Lord.
Amen? Huwag mong titignan ng kargador ka lang. Lalo na yung mga nagpa-Bible teacher, ay, iba yan. Pag na ikaw ay pastor, iba yan. Iba yan, pagigihin mo ang pagkapastor mo. Pagigihin mo yung ministry. That you can earn, what? Respect. You cannot be respect. You must earn respect. You don't boast yourself and pack up and say, oh, I am now ganito, ganito. Don't pack up. Don't bring your church upward. Hayaan mo na iba ang magsalita para sa ang pagkala, hayaan mo na iba. The honor due is due for you. And everybody say amen. Amen. Kung gusto nyo ng pagpapala, just be happy. Sabi ba siya sa akin, just be happy. Kung may mga blessing po kayo na natatumasan, Lord, tulungan mo pa ako. If you have a part and inheritance, possess in this land, on this earth, that is godly position, you have a millions, mana, oh Lord, tulungan mo ako na hindi sana ako makalimot sa iyo. Amen? Nakakapagpalimot ang malaking pagpapala ng earthly things. Nakakalimot nito. Yung mga abroad, ba? Hindi naman lahat. Yung pinagpala ng Diyos, pagdating sa material, sa knowledge, career, nakakalungkot. Tingnan nyo. Tuloy natin. Kaya sabi ko sa katabi, nasa ipapangyarihan na. Nagpapala ng Diyos. Gusto mong pera, bigyan mo yung para sa kanya. Kapag. Gusto mo kalusugan? Kapag ka. Bigyan din swerte yan. Gusto mo kapayapaan? Oh, serve the Lord with love. Kompleto ka! Hindi ka kulang. Kaya maraming mga mananampalataya na kulang-kulang. Bakit? Eh, kulang talaga. Ngayon, binubuo na tayo ng Diyos. Okay. Ano pa? Genesis chapter 50 verse 21. And as for you, you meant evil against me, but God meant it for good in order to bring up. Okay, ito po yung panahon ni Joseph. Ginamit si Joseph, bininta ng mga kapatid niya. Tinulong siya, nag-teach siya. Pero nung sila po ay pumunta at nagkaroon ng takuto, hinahanap nila kung saan ang makakabili ng pagkain. Napunta sila sa Egypt noong panahon yun. Sinong gobernador? Si Joseph. Hindi na nila kilala eh. Kasi nung bininta siya, 12 years old, bata pa lang. Eh marunong na mag-Egyptian eh. Pati kultura niya, pati tsura niya, Egyptian na eh. Kaya hindi siya nakilala kahit na kanyang pananalita. Kaya dito, nung mamatay na yung kanyang tatay, pinagtagubilin niya eh. Sa kanyang anak na si Joseph. Hiningin niya ng patawad eh. Pati yung mga kapatid niya. Napatawarin sila sa ginawa nila sa kanya. Kaya ngayon, di ba? Si Joseph, why Joseph is a dreamer? Bakit? Yung mga araw, yung buwan, yung muyukot sa kanya. Na naginip ulit, yung mga stars naman, yung muyukot sa kanya. Yumukot nga sila kasi gobernador na siya. Kailangan po namin ng pagkain. Oo. Di ba? So, natupad yung pangako ng Diyos how many years after. Kaya kayo, mga kapatid, huwag niyong apurahin ang Diyos. Kung may gusto kayo sa Diyos, let God works on you. Huwag yung sarili mo, this is your time. Panahon ko na to, no? Pag mananampalataya ka, there is a time for everything. Amen? There is a time for everything. Kaya nga, meron sa kasabihan, God is always on time. He never late, he never early, never late. Just a believer, take a little patience because God is working for you. He just made your faith increase. For a meantime lang yan, dadaanan mo lang yan. Yan ang pinis ko kahapon.
Remember believers, viewers, God's plan is always the best. Did you? Are you following? Agree ba kayo doon? God's plan is always the best. The Bible tells us in the book of Jeremiah 29 verse 11, I know the plans I think toward you. Say yes. Ay Diyos ang nagsabi. Plans to prosper you and not to give you harm. Pag nasa Diyos ka, you will never harm. Meron ka ng pagdadaanan na bagyo, pero panulusutan mo. Siya rin ang magbibigay sa iyo para masolusyon. Ang Diyos din ang gagawa ng paraan kasi nalugod siya sa iyo. Amen? Pag sinabi niya, God's plan is always the best, there is a storm on your way. Di lang mananampalataya, there is a testing of faith. Darating yung God is at the silence of God. Pero huwag kang bibitaw. Nililino ka lang ng Lord. Nililino. Ginagawa ka ng pagkinan. Ginagawa ka niyang matibay ang Diyos. Para pag ginamit ka ng Diyos, maraming tatanggap at manampalataya. Hindi ka na kailangan maging pastor pa, kung anong kalagayan mo sa buhay, gagamitin tayo. Ang Diyos po ay hindi nagtahan. Mayaman ka, mahirap ka, hindi ka nag-aral ka, gagamitin ka ng Diyos kung magpapadali. Kaya laging sinasabi ng Diyos, lakasan ninyo ang inyong Lord. Because in there is work, there is tribulation. Sa mundo ito may kapigatian. But be of good cheer. You overcome the world. Kasi sumasa iyo ang Espiritu ng Diyos. Sabi niya, ano sabi niya? But as for you, you meant evil against me, but God meant it for you in order to bring it about as it is this day to save. Ayong tayo na buhay noong panahon ni Joseph. Gobernador siya. Mga mahirap, tumarating sa kanya. Hindi siya nagtatangi. Yung mga mahirap, wala nang may bigay. Okay, 1/5 of your land. Sa pero. Ano ba pero sa kanya? Yung karet, ano po? Pangalawa siya sa hari. Pero kung nakulong, bilinta lang. Pagdating niya sa Egypt, gobernador siya. This is the inheritance land. Alam niyo po, sa mga Hudyo, matindi ang inheritance sa kanila, yung pagkapanganay, at saka yung land, wari walang nagmana, walang anak, namatay, ipamamana doon sa pers, yung uncle or tita, pag wala pa rin wala pa rin magpamana, pustasakan lang nila, hanggang doon sa tita, tito, hanggang doon sa mga na. Dumating yung panahon ni ikaw wasiki. Mana ito ni Nebo? Mana niya, inheritance. Budyo to. Hindi pwedeng ibenta yun sa ibang tao. You are a king. You're still the palace. Kapatid niya yung mana. Giling ko sa'yo yan. Di ba ang salita ng hari, hindi mababali? Tama? Hari ka, magagawa mong lahat ng gusto mo? Tama? Nung kinausap niya si Nabo, hindi pwede. Bakit? Imana namin yan. Hindi pwede. Kahit nabayaran mo ako ng bilyones sa panahon, hindi pwede. Anong ginawa? Nalungkot siya. Bakit siya nalungkot? Hindi niya nakuha yung gusto niya. Kasi hindi siya makatulog. Sino yung asawa ni Ahab? Jezebel. Don't destroy your godly inheritance because of Jezebel. Nakasawa siya si Jezebel. Hindi, gentle siya. Anak, tatay ni Ahab sa Solomon. Sa mga ribong buwag, pangamanak po nila yan. Amen? Dumating yung panahon ng ilang generation. Pinatay ito. Nakuha ni Ahab. Nangusap ang kay Ahab. Ito ang mangyayari sa inyong mag-asawa. Mamamatay kayo,
Yung mga katawan nyo, lalapain at kakainin ng mga kwit, mga aso. Hari yun, ha? Ganun katindi ang possessions yung dito sa earthly, sa mga udyo. Kahit dito rin, nagpapatay sa kaprasong lupa, di ba? Amen? Kaya pag hindi kayo nag-ingat, salamat na lang sa Diyos. Okay? Hindi pwede. Pinatay sila. Delivers blessing. Tapos na tayo. Tapos. Don't allow Satan to destroy your blessing. Don't allow Satan. Pag sinabi ng Lord na don't unequally yoke to unbeliever, ang magiging girlfriend mo, boyfriend, dapat mananampalataya. Kasi magdidisconnect yan sa iyo, sa Diyos. Pag sinabi niya, si tatay ang gumastos, si nanay ang gumastos, dito tayo kakasal. Tapos na. Ang daming mananampalataya na disconnected sa Diyos. Dahil sa partner. Kaya sinasabi ng Lord, huwag kayong magpamatok sa mga hindi mananampalataya. Nasa liwanag ka. Don't destroy your blessing. Don't allow Satan to destroy your blessing. Ang godly inheritance, pag ikaw ay mananampalataya, prayer never dies. Family devotion never dies. Amen? Don't disconnect to God na itong mga pangangaral na ito, baliwalay mo, no? You must value. Kayamanan. This is the treasures of your children's children. Huwag niyong hayaan na yung mga anak niyo. Dahil sila po ay pinagpala ng Diyos. Being a believer, being a Christian parent, ang mga anak natin, pag lumaki na yan, may decision yan. Pero godly ka, godly inheritance, ito po sa Diyos. Mamimili naman yan. Basta palalahanan mo. Kasi, hindi ka na mananagot sa Diyos. Siya na mismo mananagot sa Diyos. Total may paghato na. Amen? Lahat tayo ay hakolan ng Diyos. Kaya kung ikaw ay mananampalataya na meron kang godly inheritance, don't destroy your blessing. Because of partners in this world, sa business, no? Don't compromise your faith. Yan ang problema kila Judas. They compromise their faith. Ibinenta niya si Lord ng 30 pieces of silver. Minsan ang mga mananampalataya, we compromise because of the business, because of our talent, because of our career. Don't compromise. And then, alam niyo ang ibig kong sabihin. Kaya kung ano mayroon ka, kaya ang Diyos kikilos sa iyo. And God will demonstrate His power on your family. There is no such thing as a perfect family. Kahit ako, dumarang din ako din. Kaya alam ko na. Pero hindi na kulang ang Diyos sa mga instruction. Lahat sila, may instruction. Kahit si pastora, may instruction din. Kahit ako, sila mismo yung audience ko eh. Kaya, hindi nyo naman ako masasabay, di ba? Ang unang mag-ano sa akin, pag nasaktan, masakit na masyado, siya. Nagigiling ako. And I'm willing to listen. Because all of this is for God. Not for me. It's for the glory of God. Kaya, dito po, mga godly, may devotion kayo. Ang sekreto po ay devotion. Kahit na malalaki na po yung anak namin, devotion.
Kahit na may mga kanya-kanyang ano, may atin o wala, devotion pa rin. Tuloy pa rin. Connection sa Lord, may problema, may bagyo, pinagdadaanan, connected pa rin sa Lord. Kahit na wala ng pangbayad sa wifi, basta wala kang wifi o walang wifi, ang mahalaga may connection ka kayo. Nabinta mo yung kotse mo, bumalik ka sa dati, pero yung pananampalataya mo, tumitindi. Kilala mo ang Diyos.